Think I'm losing my mind, trying to stay inside. So what's up guys, it's me again. Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, gagawa lang tayo ng DIY about hair coloring, which is gagamitin natin ng crepe paper. Basa na siya. And also lagayan, also mainit na tubig. So yun na nga guys, kung napapansin nyo medyo nagkulay green na yung buhok ko kasi may ginawa na ako kahapon. Eh ang nangyari, na-delete po yung content ko. Kaya ulitin natin para sa inyo. So ang ginawa ko, nagpabili ulit ako kay Ate Donna ng crepe paper sa bayan. So medyo iba to sa crepe paper na ginamit ko kahapon. Ito medyo may pagka-blue na ewan. Pero green daw to sabi nung tindera. So, titingnan natin mamaya kung e-effect pa rin siya, di ba pa? So, medyo natatakot ako. Kasi, kahit pa paano nagiging na siya, gusto ko kasing ma-achieve yung Billie Eilish look. Ganito. Ganyan ba? So yun na nga. Medyo nagtataka ako. Hindi pala nagtataka. Natatakot at the same time. Kasi baka tumingkad. Ay, baka tumingkad. Baka hindi bumagay sa akin. Hindi ka po. Ano lang. Too much risk. Kasi first time kong pakulay ng ganito. Ng ganito. Ng ganyan. Ng ganyan. Pero okay lang. Sira naman ang buhok natin. Hindi lang natin sisirain. Kamo. So yan. Medyo matagal-tagal na naman to. Kahapon, inabot ako ng isang oras pagkaganto. Kasi naman. Kasi nabura yung content. So yun na lang. Update ko po kayo mamaya sa mangyayari. Bye! Let's go. Yung update natin guys, aantayin ko na lang ng 30 minutes bago ko anlawan. So, naisip ko kung ano ang gagawin ko. Medyo naulan na talaga. Naulan na dito sa amin. Gagawin ko. Guys, na-effect lang pala to pag blonde yung buhok mo or may kulay na yung buhok mo. Basta hindi yung dark na dark yung buhok mo. Hindi siya na-effect doon kasi hindi nalabas yung parang hindi siyang, wala siyang base na kakapitan. So ako, meron na kasi akong konti na nakikita yung gulo-gulo ng buhok ko. Meron akong konti yung kulay ng buhok siguro. Kaya medyo parang
kulay. Pero titignan pa rin natin mamaya kung pwede natin ganda siya or not. So, feeling ko ma-achieve mo na yung Billie Eilish Greenhair ka. I was hanging with you and then I realized I didn't think it was true. I was surprised when I found out I'd fallen for you. I didn't wanna believe my feelings for you. I didn't wanna believe that I could lose you if I told you just how I felt. But I can't help it, I'm falling for you and I can't quit. Ito nga po guys, no? Na-achieve po natin yung It gusto might be natin. pathetic and you might be stupid, but I just want to be with you. Please tell me, boy, can you get a clue or come through? 'Cause I just want to be with you. I'm scared Ay, nagsip ko nga yung dance yun. of telling you how I feel. Kita kita sa isang It's better pansin. if I just try to Dalawa conceal mo sa the truth for me and for you. So, yun na nga po guys, na na-achieve natin yung Greenhair cover. Oh my God. So, na-achieve po natin. So, success. Success ang ating experiment. Billie Eilish? Ay, hindi. Kay Billie Eilish kasi dito hanggang dito. So, hindi ko naman kayang ibabad to dito. Kasi mainit na tubig yun, ha? Baka ako napasok. Baka imbis na kulay green. Ay, bigay sunog na anit ang makikita ninyo. So that's all for today guys. I hope you enjoy it. Thank you for watching and don't forget to subscribe, like, comment, and share. See you in my next video. Bye!